You can maintain a smoother complexion and minimize the appearance of wrinkles and fine lines. This combination can help improve skin texture, helping to retain moisture and stay hydrated for a longer. It can help protect the skin premature aging. 1 tablespoon nail aloe serum smoothing gel and 1 capsule of e-oil. Habang nagkakaedad, maganda ito gamitin na pinoprotekta ng balat dahil sa naglalaman ng vitamin E na pinoprotektahan ng ganda ng kutis natin. Kahit nga po itong vitamin E na capsule na to ang aking inilagay, bukod sa napakaganda ng benefits nito, hindi lang maganda sa kutis, maganda rin to inumin para sa balat. Mas mapoprotekta nito ang premature aging. Mas ganito talaga ang kakailanganin natin pag nagkakaedad na, at perfect itong cream na ating gagawin, napakaganda sa kutis. As ini-improve nito ang skin texture at nagbibigay preventing sa dryness ng balat at mayaman sa antioxidant. Tama na rin ang dala ng snail skin brightening na rin to, tumutulong bawasan ang pagka-dark spot o hyperpigmentation, malesma man yan, maganda itong gamitin. Hindi nawawala sa skin routine ko rin. Maganda gamitin lalo pag nagkakaedad. Dahil naglalaman na rin siya ng vitamin E na maganda sa balat at kutis. Ilagay lamang sa pisngi. Parang iniminamas mo na rin siya. At dahan-dahan i-massage. Overnight, pwede mo tong ibabad. Pag gising mo sa umaga, malambot, makinis ang resulta. Sobrang nakaka-glow to lalo sa mukha. Maiwasan nito yung fine lines at yung ating mga wrinkles. Anti-aging na rin siya. Thanks for watching, guys!